yun doon, sir. 120? Opo. Royal fruit na yan, sir. Wala ka ng powder. I-deliver namin doon pagka lunch yun. Dito, 6 siguro. 6. Lab, ano tayo lunch? Ito. 5 lang, 5. Sorry, 5 lang kasi may bata kami. Ano pong shape? So, mango, avocado, Mango, banana. Lahat yan. avocado, Banana. 120 isa. Apo, ilang mango po, sir? Lahat po yan. Bawat isa. Tayo ito lahat. Apo. Ilang banana po? Apo. Hindi po, 1, 2, 3. Ilang mango? Lahat, 6. 6 na Apo, mango? 6 na mango. 6. Hindi, lahat. Pare-pareho rin, di ba? Apo. Sa isang shake, may 120. mango doon, may avocado, may banana. Apo, ilang pan po lahat? Kasi sa isang mango po ay sa isang large po yan. Bawat isa po saan po dyan? Hindi po, ihalo-halo na yun, di ba? Sa isang Sa isang baso, sa isa lang large. po, isa lang po. Ah, isa Oo, lang. isa lang po. Okay. Sige. Tatlo. Tatlo po. Tatlo, dalawa. Tatlo nito. Dalaw. Tatlo, Ito. 3, 4, 5. Sige, tatlo nito, dalawa nito. Wag na yung banana. Tatlo nito, dalawa nito. Apo. Ayan, mama tayo. Mm. Ilagay mo dito. Yan o, mga definisya o. Ma'am, I'll see you there po on the other side. RJ. Sir, 19 po. 19. See you there. Siya. Oh. Hindi siya nag-ano, no? Parang hindi siya nagkakaroon ng putik. Tara. Ay, hindi nagkakaroon ng putik. Nak. Come on, papa. Dali lang, alam natin buti. Malapit yun. Amoy tataba. Hindi talaga. Hoy, excuse may dalating. Pwede mauna ka kaya, Dad? Sige. Mauna ako? Sige. Ano yung ano ko? Ikat lang po. Ay, ikot siya. Ay, ikot siya. I-state yung Go, Dad. Ready? Hawak. Sit back. Ay, ano daw dati? Life best. Opo. Life best. Same thing, same process. Yan mo. Very good. Gusto mo ilagay yung sa may puwet ko? Hindi na. Bakit lang? Video lang po. Yan. Okay na yan siya. Video mo lang po. Yan. Video yan. Video.